Samantala sa ibang balita po, marangkada po sa bayan ng Mangaldan ng Special Voter Education at Automated Counting Machine na demonstration ng Commission on Elections sa bahagi po ng preparasyon po para sa nalalapit na halalan 2025. Ibinahagi partikular sa mga official election candidates ng bayan ang mga kaalaman sa nauugnay na eleksyon at maging ang wastong paggamit po ng ACM na gagamitin sa mismong halalan. Ilan sa mga ipinaalala sa mga aspirants na ang candidate briefing bago sisimula ng campaign period at iba pang kinakailang masunod ng mga ito, gayong epektibo na sa kanilang lahat ang umiiral na election laws, rules and regulations. Hinimok din ng hanay ng kapulisan ng mga aspirante na maging katuwang sa pagpapanatili ng kaayusan sa bayan kahit patukoy ito bilang isa sa area of concern sa Pangasinan. Samantala, nakatakdang isagawa po ang ACM demonstration sa mga barabarangay sa Pangasinan upang maituro sa mga botante ang wastong paggamit nito sa darating na halalan. IFM News. IFM News. IFM News.